Sa ngayong araw na ito, talagang matindi ang pinakawalang salita ni Yoav Gallant nang nagpakawala ang Hezbollah ng pinakamalupit na pag-atake laban sa Israel sa loob ng 2 linggong digmaan nitong linggo. Gamit ang drone na umatake sa isang military base malapit sa Binyamina na kumitil ng 4 na sundalo at malubhang puminsala sa 7 pa. Nangako si Yoav Gallant, Minister of Defense ng Israel, ng isang matinding tugon sa pag-atake sa isang tawag kay Lloyd Austin, ang kanyang US counterpart nitong Lunes. Kasabay nito, nangako rin si Punong Ministro Benjamin Netanyahu na walang awang gagantihan ang Hezbollah. Patuloy nating walang awang tatamaan ang Hezbollah sa lahat ng bahagi ng Lebanon, kabilang ang Beirut. Ito mismo ang pahayag ni Netanyahu nitong Lunes. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng pagtaas ng tensyon at posibleng mas matinding mga opensiba laban sa Hezbollah, na nagpapahiwatig na lalawak pa ang labanan sa buong Lebanon, lalo na sa mga lugar na kontrolado ng Hezbollah. Dagdag pa dito, sinabi din ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu na ang mga akusasyon na sinadyang pinsalain ng mga tropang Israeli ang mga peacekeepers ay ganap na hindi totoo. Inulit niya ang panawagan na umalis na ang mga peacekeepers mula sa mga combat zones malapit sa hangganan. Ayon kay Netanyahu, ginagamit ng Hezbollah ang mga posisyon ng UNIFIL bilang panangga sa kanilang mga pag-atake na nakakitil ng mga Israeli. Samantala, inakusahan din ni Eli Cohen, Infrastructure Minister ng Israel, ang UNIFIL na nagsisilbing kalasag para sa Hezbollah at nanawagan kay UN Secretary General Antonio Guterres na alisin ang puwersa mula sa lugar. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng lumalalim na tensyon sa pagitan ng Israel at UNIFIL sa gitna ng patuloy na labanan laban sa Hezbollah. Sinabi ng pinuno ng peacekeeping ng UN, si Jean-Pierre Lacroix, na mananatili ang mga peacekeepers sa lahat ng kanilang mga posisyon sa Lebanon sa kabila ng panawagan ng Israel na sila ay lumipat. Nauna nang sinabi ng UNIFIL na sa pilitang pumasok ang mga tangke ng Israel sa mga gate ng isa sa kanilang mga posisyon noong linggo ng umaga at winasak ang pangunahing gate. Pagkatapos nito, nagpaputok sila ng mga smoke rounds malapit sa mga peacekeepers na nagdulot ng pangangati ng balat. Tinawag ng UN Peacekeeping Mission ang insidenteng ito bilang isang karagdagang lantad na paglabag sa pandaigdigang batas. Patuloy ang tensyon sa pagitan ng UN peacekeepers at ng mga tropang Israeli sa gitna ng patuloy na labanan sa Lebanon. Noong Lunes, naglabas ng magkasanib na pahayag ang Italy, Britain, France at Germany na kinokondena ang Israel dahil sa paulit-ulit na pag-atake sa mga UN peacekeepers. Ayon sa kanila, ang mga ataking ito ay dapat itigil kaagad at binigyang diin na ang mga sinadyang pag-atake ay labag sa pandaigdigang batas. Sinabi naman ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez na hindi magkakaroon ng pag-alis ng puwersa ng UN peacekeepers mula sa Timog Lebanon sa kabila ng mga pag-atake ng Israel at mga panawagang umalis. Dagdag pa ni Josep Borrell, ang pinuno ng foreign policy ng EU, na ang trabaho ng UNIFIL ay napakahalaga at hindi katanggap-tanggap ang pag-atake sa mga tropa ng United Nations. Ang mga pahayag na ito mula sa mga European countries at opisyal ng EU ay nagpapakita ng matinding pagkondena sa mga aksyon ng Israel laban sa mga UN peacekeepers at nananawagan ng agarang pagtigil sa mga ganitong paglabag. Ipinahayag din ng United Nations Security Council ang kanilang malalim na pag-aalala noong Lunes kaugnay ng mga insidente kung saan napinsalaan ang mga UN peacekeepers sa Lebanon. Iniulat ng AFP habang patuloy ang kampanya ng Israel laban sa mga militante ng Hezbollah sa hilagang hangganan nito. Sa gitna ng nagpapatuloy na labanan sa Blue Line, ipinahayag ng mga miyembro ng Security Council ang kanilang matinding pagkabahala matapos mabomba ang ilang posisyon ng UNIFIL nitong mga nagdaang araw kung saan ilang peacekeepers ang napinsalaan. Ayon kay Pascal Baeriswil, UN Ambassador ng Switzerland, na kasalukuyang may hawak ng umiikot na pagkapangulo ng konseho. Sa pahayag na hindi tumutukoy ng tuwiran sa Israel, nanawagan ang 15-member ng konseho sa lahat ng panig na igalang ang kaligtasan at seguridad ng mga tauhan at pasilidad ng UNIFIL. Ipinahayag din nila na ang mga UN peacekeepers at pasilidad ng UN ay hindi dapat gawing target ng anumang pag-atake. Ang interbensyon ng konseho ay sumunod sa 2 closed-door meetings na tumalakay sa lumalalang sitwasyon sa Lebanon. Ngayon, tila tumugon ang Hezbollah sa pag-atake sa Aitu noong Lunes sa pamamagitan ng pagpapaputok ng hindi bababa sa 3 rocket patungo sa komersyal at diplomatikong sentro ng Israel, ang Tel Aviv. Nag-trigger ng mga air raid sirens sa malawak na bahagi ng gitnang at hilagang Israel. Ngunit na-intercept ng mga air defense systems ng Israel ang naturang pag-atake. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng patuloy na pagtaas ng tensyon at karahasan sa pagitan ng Hezbollah at Israel, na nagdudulot ng higit pang takot at panganib sa mga sibilyan sa magkabilang panig. Ang kakayahan ng Israel na i-intercept ang mga rocket ay nagpapakita ng kanilang advanced na depensa. Ngunit nananatili ang peligro ng mas malawakang pinsala habang nagpapatuloy ang labanan.
Ang pag-atake ng Israel sa I-2 ay isa lamang sa ilang mga pag-atake sa nakalipas na 2 linggo na tumarget sa mga lugar na itinuturing na ligtas, kabilang ang pambobomba sa isang displacement center sa bayan ng Wardaniye sa Timog Lebanon noong nakaraang linggo. Ang Israel ay kasalukuyang humaharap sa matinding internasyonal na kritisismo dahil sa hindi bababa sa 3 paglabag na nagresulta sa pagkakapinsala ng 5 miyembro ng UN Peacekeeping Mission sa Lebanon. Ang mga insidenteng ito ay nagdadagdag sa lumalalang tensyon at tumitinding kritisismo mula sa pandaigdigang komunidad. Bukod sa mga biktima ng mga pag-atake, ang pananakit sa mga UN peacekeepers ay itinuturing na seryosong paglabag sa pandaigdigang batas na nagdadala ng panawagan para sa accountability at pagtigil sa mga aksyong ito ng Israel. Mahigit 20 katao naman ang nakitil sa isang airstrike ng Israel sa isang Christian town sa hilagang bahagi ng Lebanon noong Lunes, malayo sa mga sentro ng kapangyarihan ng Hezbollah sa Beirut at timog silangang bahagi ng bansa. Ang pambobomba ay tumama sa I-2, isang nayon ng mga Maronite malapit sa hilagang lungsod ng Tripoli, kung saan tinamaan ang isang maliit na gusali ng apartment. Ayon sa Lebanese Red Cross, 21 na katao ang nakitil sa pag-atake. Ayon sa mayor ng nayon sa isang panayam sa Reuters, ang gusali ay inuupahan ng mga pamilyang lumikas dahil sa digmaan. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng malawakang epekto ng digmaan sa mga sibilyan, kabilang ang mga lugar na itinuturing na malayo sa mga pangunahing kuta ng Hezbollah. Dagdag pa nito ang lumalaking bilang ng mga nakitil at ang krisis ng mga taong nawawalan ng tirahan dahil sa patuloy na labanan. Ayon naman sa isang ulat, tinitingnan ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang isang plano na isara ang mga daanan para sa humanitarian aid patungo sa hilagang Gaza bilang paraan upang patigilin ang Hamas sa pamamagitan ng gutom. Ang plano na iminungkahi ng isang grupo ng mga retiradong general ay magbibigay sa mga Palestino ng 1 linggo upang lumikas mula sa northern third ng Gaza Strip, kasama na ang Gaza City bago ideklara ito bilang isang closed military zone. Ayon sa kopya ng plano na nakuha ng Associated Press, ang mga mananatili sa lugar ay ituturing na mga mandirigma, na ibig sabihin ay pinapayagan ng mga military regulation na kitilin sila at pagkakaitan sila ng pagkain, tubig, gamot at gasolina. Ang naturang plano ay nagpapakita ng isang matinding hakbang na maaaring magdulot ng malawakang krisis sa mga sibilyan na nakulong sa loob ng lugar at maaaring magdulot ng karagdagang kritisismo mula sa pandaigdigang komunidad ukol sa makataong epekto ng ganitong aksyon. Nagkaroon ng matinding gulo sa loob ng 24 hours sa Gaza Strip. Ayon sa mga local health authorities, 4 na tao ang nakitil sa pambobomba ng Israel sa isang courtyard ng ospital sa gitnang Gaza. Isa pang pag-atake sa isang paaralan na ginagamit bilang shelter ay kumitil ng hindi bababa sa 20 buhay at isang drone strike ang kumitil sa 5 batang naglalaro sa kalsada sa Al-Shati Camp sa Gaza City. Sinabi ng militar ng Israel na iniimbestigahan nila ang mga ulat ng mga nakitil na sibilyan sa 3 insidenteng ito na naganap noong Linggo at Lunes. Ang mga insidenteng ito ay muling nagdala ng atensyon sa malalang sitwasyon ng mga sibilyan sa gitna ng patuloy na labanan at maaaring magdulot ng karagdagang kritisismo mula sa pandaigdigang komunidad kaugnay ng mga aksyong militar ng Israel sa Gaza. Ayon sa ulat ng Palestinian Health Ministry noong Lunes, hindi bababa sa 42,289 Palestinians ang nakitil at 98,684 ang napinsalaan mula sa mga airstrike ng Israel simula noong October 7, 2023. Ang mga bilang na ito ay nagpapakita ng matinding epekto ng patuloy na labanan sa mga sibilyan sa Gaza at nagdadala ng mas matinding pagkabahala ukol sa human cost ng sigalot. Patuloy na binabatikos ng pandaigdigang komunidad ang mga ganitong insidente habang patuloy ang labanan sa pagitan ng Israel at mga militanteng grupo tulad ng Hamas at Hezbollah. Pinasaringan naman ni Pangulong Recep Tayyip Erdogan ng Turkey ang United Nations dahil sa kabiguan nitong pigilan ng Israel mula sa pag-atake sa mga peacekeepers nito sa Timog Lebanon. Ayon kay Erdogan noong Lunes, ang UN ay may kasalanan din dahil sa kabiguan nitong patawan ng parusa ang Israel kaugnay ng mga digmaan nito laban sa Hezbollah at Hamas sa Gaza. Ang imahe ng UN na hindi kayang protektahan ang sariling tauhan ay nakakahiya at nakababahala, sabi ni Erdogan sa isang televised address na kilalang matinding kritiko ng Israel. Ayon sa kanya, sa totoo lang, tinatanong namin kung ano pa ang hinihintay ng UN Security Council para pigilan ng Israel. Maniniwala ka ba? Ang mga tangke ng Israel ay pumapasok sa zone ng UNIFIL, inaatake ang mga peacekeeping soldiers, at napipinsalaan pa ang ilan sa kanila. Ngunit pinili lamang ng UN Security Council na panoorin ang lahat ng ito. Iyan ang tinatawag nating kawalan ng kakayahan.
kinondena ng UN ang mga atake, kung saan sinabi ni Secretary General Antonio Guterres na ang mga ito ay maaaring ituring na krimen sa digmaan.